guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, magbe-bake tayo ng cinnamon roll without using yeast. Kailangan lang natin ng 1 cup of self-rising flour, 6 tablespoons of milk, 2 tablespoons of butter. Para sa ating filling, kailangan natin ng 1 tablespoon of cinnamon powder, 1/4 cup of brown sugar, and 2 tablespoons of butter. Yan lang kailangan natin. First, ihahalo natin ang ating milk sa ating self-rising flour. Then, ang ating butter. I-mix lang natin ang tatlong ingredients na ito. Pag ganito na ang kanyang itsura, ininid lang natin siya for 1 to 3 minutes only. Then, ipa-flat na natin siya using rolling pin. Pag na-flatten na siya, ilalagay na natin ang ating filling. First, ang ating butter. Then, ang ating sugar. And lastly, ang ating cinnamon powder. Yung top lang inilagyan ko ng cinnamon kasi hindi ako mahilig sa cinnamon powder. I-cut na natin into strip, then i-roll natin ito. Bake natin siya for 10 to 15 minutes. Kailangan naman natin ng 6 tablespoons of milk, 1 tablespoon of butter, 1 tablespoon of brown sugar, and 6 tablespoons of sugar. Yan ang kailangan natin pang glaze. Haluin lang natin to into low heat hanggang sa matunaw ang ating sugars.
okay na ang ating sugar glaze. Kung napapansin niyo sa iba, white lang siya pero mas prefer ko kasi pag may brown sugar. At ayan na siya. Okay na ang ating cinnamon rolls. O diba, ang dali lang gawin? O kayo naman, huwag kakalimutang mag-like, comment, and subscribe. Kung meron kayong gustong ipagawa sa akin, comment down below lang kayo. Hanggang sa muli! Bye!